Hi. Sa video ito, pwede ka po mag-comment ng masamang comment o mabuting comment. Yung masamang comment, mabuting comment, babag po yun sa mayaring channel. So alam mo ba na meron akong kakilala na nung time na yun, lagi kami nagkakaroon ng topic o pag-uusap tungkol sa politika. Siya na yun, against yun sa personal akong politiko. Na ayun, talagang lahat yata ng mali, talagang inaaral niya, pati sa mga ano, talagang lahat. Nagkataon kasi meron nang siyang pinag-aralan na doon siya nag-aral. Ako, kilala ko ng taong kusan, doon ako tumatambay. Tapos ano, lahat sa kanya, mali. Kasi laging tinutukoy niya. Ano, mali yun, lagi siya mali. Ano mo, ano eh. Sabi ko na yun, ito yung content lang naman, itong video to. Sabi ko, ano, gusto mo maging disiplinado at tao sa Pilipinas. Ano, kailangan lahat ng tao may pinag-aralan. Kasi kung wala ang pinag-aralan ng tao, at hindi sila na disiplina, lahat kasi yung pagkakasabi ko, kailangan lahat ng tao para umunod ng Pilipinas ay merong pinag-aralan. Kasi kapag walang pinag-aralan niya, ganun niya. Tapos, hindi daw, nasa leadership daw yun, ganun. Tapos, boto kasi ako, PBBM talaga. Siya against doon, no? Against doon, yung tatay, talaga against doon. Tapos, hindi nga, siyempre, saan ba ako, alam ko, saan ang, in-open mo kasi yung YouTube channel ko, yung abon ko, nung panahon ng kampanya, against din siya dun sa grabe. So wala siyang makita ng lahat ng makita niya puro mali. Tapos ang boto niya ganun-ganun, si ganun-ganun. Wala akong sa video na di kasi ako makapag-ano eh. So sabi ko content lang naman to, content. Sabi ko, gawin na natin kasi kung demokrasya ang Pilipinas, kasi may freedom of expression, may malaya ka, makapaghayag ka ng gusto mong sabihin, pwede ka mag-rally. Kasi yung demokrasya yun, hindi ano ka. Kasi pwede pag hindi, pwede kang higyan termi para mag-rally. Ganun, binibigyan naman eh. So, hindi ko lang alam sa kanya, siya ba'y tunay na aktivista? Para bang tingin ko kasi aktivista siya pero hindi. Ewan ko lang kung aktivista siya. Hindi parang hindi ko lang usap lang talagang galit-galit kasi mga ganun lahat yata ng nga din ako sa kanya kasi magaling siya makipag-debate. Talagang matalino din siya pero sayang. Sabi ko sa sarili ko, dapat kunin ko ng yung mag-i-ahensya ng ng gobyerno. Kasi sa mga sinasabi niya, magaling kasi siya. Pero baka kung nandun nga niya, yung galing mo, kahit na kayo magaling, hindi. Kaya naman sa kanya, pati ka kaya mag-apply sa gobyerno, may mga kalala ka din naman na tao, di ba? So, may sinabi siya sa akin magulo daw doon, mga gano'n. Hindi ko naman, baka mali ako, sabi ko, nakita ko kasi sa kanya, ang dami niyang problema, pero may nakakatulong din kasi pag nakipag-usap ako sa kanya, may natutunan din talaga ako. As in talaga, pero ayoko, sa lahat na pag-uusap, kapag nakakausap ko siya, nag-uusap kami, pero hindi na kami nag-uusap. Minsan gusto ko nga magkaroon ng election . Para kasi meron naman akong magiging kalaban yung sa kalaban sa pag-uusap. So, ayun, ko nga pala, short way, ganito. Yan, nakasapatos tayo. Ayan. Isa mga komento ko, ba pwede sa mayari? Hindi ko, siguro kapag, halimbawa ako, saan ako ng elementary, sa West Bay, saan ako nag-high school sa Quezon High, mag-aaral ako sa UPLB. Tapos magiging ako, parang magaling na activist na ako, no? Parang
pag nag-aral lang ako dun, bago ako mukaya ng isang kurso doon, tapos, mag-aano na ako, mag-ingulong na gano'n. Parang ang taas, sa feeling ko kasi, yung pinag-aralan niya, napaka-high na high niya, sobrang galing niya sa debate. Saludo na ako sa kanya eh, pero ang dami niyang alam, pero may nakilala siya. Nga lang, di matampungin mo talaga siya. So, saludin niya sa kanya. Marami siyang alam. Hindi ka talaga mananalo sa debate sa kanya kahit anong mangyari. Hindi naman ako magpapatalo din sa kanya kahit hindi naman ako magaling talaga. Kasi nga, lalo ko siya nga. Parang mga yung pagtalo pa rin talaga ako. Pero hindi talaga ako manalo eh. Hindi talaga ako manalo. So, sabi ko nga, para sa akin kasi, talagang hindi ako mananag talaga sa kanya. So, yun lang naman, and parang OFW ako sa suot ko, sabi daw nila, hindi daw ako nagpapalit ng damit. Okay lang yan, comment yun lang yan, kasi madali mo kasi tuloyin ko. Madali din ka mabano, mas maginangbas sa akin kasi ito, tapos madali naman sa akin laban, tapos higayin mo lang, patuloyin mo lang, kahit sa hangin, matutuloyin mo agad. So, may mga tao kasi na madali mong husga. Sabi nga po, na masama ka. Pero ayun, kwentuhan ko lang naman yung content. Wala naman akong minensyo kung sino siya. Wala naman akong, parang saludo lang talaga ako sa kanya sa mga makulit. Naalala ko kasi, doon sa amin, nag-aral ako ng agro-entrepreneurship. Tapos po ako ng agro-entrepreneurship sa Tesla. Dito sa farm na to. So, dapat kami, magkakaroon kami ng debate. Hindi lang siya natuloy. Especially, number one na magaling sa debate, yung klase kong Sir Russell. Isang negosyante. At syempre, magkakalabot ang kakabila ng negosyante. Lalo na si Ma'am, si Ma'am Grace, Mary Grace, Tada Camilaria, mga negosyante, sila Ashley, naku. Pero, sa akin talaga, hindi. Kasi si Sir Russell, kasama mo rin yung si Ma'am Grace, Mary Grace Tan, kasama mo na yun mga yun. Basta kakampi ko si Ashley, kakampi ko si Ma'am Heidi, hindi kami magpapatalo sa grupo ni Sir Russell. Kahit anong mangyari, kahit natapos na sila ng review holder, masteran na sila, magagaling na sila sa negosyo. Siguro ako nga kampi nila, balak sa pangkasar ko. Sa matapag, ang matapong na ako, yun ang matapag. Sa mata pa lang, matapang nga ako eh. Mukha nga akong namamaya eh. Mata pa lang. Kaso nga lang, medyo talo din ako eh. Wala kasi sa puntos yung mga sinasabi ko. Magaling lang ako mga asar. Sana hindi na kasi natuloy yung debate namin tungkol sa business. Tungkol sa entrepreneurship. Ano talaga yun? Hindi talaga, di ba, ang ganyan eh. Yung tungkol sa, yung manpower, di ba? So, pag bibili ka ng equipment, tapos dati, manpower, tao-tao pa, ano mo sa isang kalayan, di ba tao yung mag-aani, mag-harvest. Yun, mas gagamit ka na mga, nakalimutan mo na yun, yung equipment. So, pag bumili ka ng equipment, mayroon na yun. So, mababawasan yung tao, kasi may makina na, konti na lang yung tao. Yun yung pag didepektihan namin, tapos yung sa marketing na, yung effects, bumihin ako sa English eh. Hindi ko mabigas yung pagtaas ng pera, pagbaba. Di ba pag tayo, bumibili tayo na, yung pagbili natin ng gasolina, yung oil, yung langis. Langis yun. Sa ibang bansa, hindi naman perang Pilipinas, hindi siya Philippine money, hindi, bibili tayo ng dollar para ibili natin ng gasolina. So, siyempre, pag damas yung presyo doon, napag-usapan na namin ito ng kalalaong tao eh. Lalo na yung may video ko nun eh, nagkaroon din ng kanina, usap-usapan. Ang ganda pag-usapan, pero, di ko, pinapili yung delivery namin. Hindi ako mananalo kay Sir Russell, hindi ako mananalo. Pero malakas ang pakasar ko. Pati yung mata pala ako, ang tapang na eh. Pero sa tuloy na buhay, kumidyante po ako.
Yun, siguro, makapiro na si ano mo. Hindi rin magpapatalo si Ashley. Malamang at malamang, lalo naman daw, hindi rin napapanalo. Pero yung ginala ko, na laging galit pa sana sa mga, yung against kay ano, kay BBM. Meron akong nilala tao yun eh, yung kasi nang madalas, ano, nakabunta ng Lucena, ano, talagang ano, talagang... Pero, ewan ko, mula nun, naging pangunod na nga si BBM, dito na nila kami nag-uusap ako sa politiko eh. At saka, medyo na iwas na rin ako. So, yun lang. Ano ba? Ano mo kasi, halimbawa ko. Di ba sa ako, personal ako, halimbawa. Halimbawa lang naman na, halimbawa lang. Pwede totoo, pwede hindi. O kaya sampol lang, ha, sampol. Siyempre, halimbawa, kumandidato ako ng, ano, ng kagawad sa barangay namin. Siyempre. Ay, ano yan, yan yung talunan yan, ako. Kahit lalabas na kahiya-hiya yan. So, okay lang. At least kahiya-hiya. At least ano, yung pagang, hindi man nanalo, walang boboto yan. Mag-independent ako, baka kagawad ako, independent. Wala namang pondo. Siyempre, kakansawan ka ng mga kapitbahay ni Michael Arseno. Ay, kumandidato ang kagawad, lumabas na kahiya-hiya. At least, pwede ka namang magbahay-bahay eh. Pwede ka namang, ano, yung solo ka ng mga kampanya, hindi mo pa. Yung tago-tago lang, di ba? No? Pero at least, kahit natalo ka, naging makabuluhan naman naging makabuluhan yung oras mo sa ibang tao kasi, ay, ano yan, lalabas na kahiyahiyan, pero sa ibang tao, hindi naman nilalan na kahit kumandidato ka, naging makabuluhan ba yung pangampanya mo, naging lumalabas ka sa mga meeting, ipapakita ka, nakakausap ka, kasi meron nga yun, meron puntos yan. Bawa, yung sumayo ka lang ng ano, budot-budot sa karamihan ng tao. Malaki din ang atin din, no? Bawa, yung nangyaring, nasa ilog ng mga tao, doon nakatira, tapos bumunta ka doon, nagbigay ka ng relief good. Eh, kahit na kunwari lang yung ginagawa mo, parang nakakita na ako nun eh. Parang biglang may nasa siruga, tapos bigla ka na doon ang tawag yung action man. Kahit na alam mong pagtulong may pakita tao lang, at least nakikita ng tao nito eh. Kesa doon sa karabang politiko na hindi ka naman nakikita pero nangungumpay na ka, wala din. So, iba pa rin yung nakikita at saka yung ano. Parang meron naman doon. Siyempre, babanata ka rin yan. Ano ba yung job description mo? Ano ba yung... may mga ganun yun, may mga question. Alam mo kasi, wala naman ako kahilig-hilig sa mga ganyan. Yung mga manonood ng video ng tungkol sa politiko. Yung kasi, dito nga, wala siguro nung ano, yung tumakba si, naging pangulo si Duterte. Lakas ng apel niya sa akin eh. Yung mga interview, yung bagang question-answer. Kaya nagkaroon ako ng experience na ano yung pagkang magiging ano ka sa libro, avid leader, bobo talaga ako sa English, maniwala sa akin. Bobo na sa English, bobo pa sa math. Yung pagkang lagi mo siyang susubaybayan sa panonood ng news. Di ba yung mga ganun ba? Di ba yung mga sa, nambawa, hindi ka gusto ng isang TV station, lalabas din na, puro paangat sa'yo, mga ganun ba? Pero kung pinagin mo na yung buong video niya, paano mo wala naman, tama naman sinasabi niya, di ba? Yung mga ganun eh, kasi hindi, di ka gusto nung ano, lalabas na kaya sumahin ka ganun. So okay lang, kahit paano, at least, ano ka, yung pagang, kung meron ko naman talagang intention, nabawa, bukod naman sa kalooban yung paglapit mo sa tao, bakit hindi? Malin mo. Hindi ka naman masisiro. Ano ba? Kung mandidato ka siya. Kasi yung sabi nyo, may boto mo. Hindi ka nasiro. Hindi ka lalabas na kaya. Ang masama nun, walang boto siro. Bukya ka talaga. So sa akin, hindi ko naman papasukay nyo. Kasi mahirap sa mga ganyang bagay. Kasi nga, ano ba? Yung bagong tipo, kahit na ang sweldo mo, papalay mo na 7,000 sweldo mo, daming hinisay ng tulong ng tao. Pag hindi mo tulungan yan, masama. May isang bagay na hindi mo natulungan, lahat yan, naikot yan eh. So, isa pa rin, ako, hindi din ako perfect yung tao eh. Halimbawa, kagaya nyan, may nagtanong sa akin. Halimbawa, sinabi ko, si Michael, wala naman maganda trabaho yun eh. So, ganun, tapos,
kakalat yan. Di ba, mawa, di ba sa mga kaibigan? Bawa kaibigan ko si... Si... Balita din ang pangalan natin, Leasin. Balita din ang pangalan Michael. Yes, ay... Ano bang ano mo pag... Ano bang pagkakalam mo kay Leasin? Balita din ang Michael. Eh, ang anong ko nung kay Lea, ano eh? Wala siyang trabaho. Eh tapos, kinito ko ng ano, kinito ko sa to ibang tao. Eh di, ano ba, kinito ko sa kanya kay, ano, kay sa usap kong babae. Tapos, kinito naman ni, nilit niya, ano, ni, nung sekretuhan ko, kinito kay Lesi. So, medyo mano, madalgal ako eh, kaya ayoko, kasi nga, mahirap, may nasabi kang tama sa'yo, pero sa ibang tao, mali na yun, mali na yung narinig niya, kaya mahirap din talaga. At saka, kung wala kang ano, wala kang mobile, wala kang ano, political building, wala kang project, hindi ka magaling sa mga solicits, ano yung panunulisi, hindi ka marunong gumawa ng letter, wala mo, magmumukha ka lang tanga doon sa yung tinanggap na patungkulan. Ano, pag yung ganang, mababa pa pinag-aralan, so, hindi tayo pwede sa COVID niya. Pero, ang pinag-usapan ko lang, para bang siyempre, ano, yung mga ganito ko sabihin, content lang naman to. So, masamang comment to, mabuting comment to, pabal ko sa may-ari niyang channel. Yung masamang comment, mabuting comment, pabal ko sa may-ari channel. Pero dito, pinapakita ko yung suit ko ay, yan, ano, yung formahan ko natin. Ako kasi lagi may nakatali, kasi buha nga ng cellphone ko. Yan. So, yun lang naman, and, ano, maraming salamat. Kung hindi naman gusto yung itong video ko, pwede ka mag-comment lang sa mga. Paalam ko sa inyo, and bye.